Uy, madalas ka ba dito? Saan ang probinsya mo? Sikihor? E di mahilig ka sa atay at bituka. Party, party! Party, party! Hi guys! This is Kram Bacardi again and welcome back to my YouTube channel. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa channel ko, please subscribe and also click the bell button para ma-notify ka on my future vlogs. So yun guys, for today's vlog, i-share ko lang sa inyo kung saan ko ba kinukuha yung mga ganyan. Yung mga fast track na background music ko. So meron akong 3 best copyright free music channel na lagi kong kinukuha na ng mga ganyan, yung mga no copyrighted na music. Kasi guys, sa YouTube kasi bawal na bawal maglagay ng mga background music, yung mga copyrighted song, yung mga kanta nila Britney Spears, nila Katy Perry, nila Beyonce, basta yung mga singer na yan, bawal na bawal yan. Kasi nga pagmamayari nila yon. So gumawa yung mga ibang YouTube channel para makakuha tayo ng mga free to use music. So tatlo sila. So ang una is ito, Vlog No Copyright Channel. Tapos yung pangalawa is Audio Library Music for Content Creator. And yung pangatlo is ito, Free to Use Music. Actually itong dalawang to, yung Vlog No Copyright Channel at saka Audio Library Music for Content Creator, dyan ako madalas kumuha ng mga fast track na music, yung mga ganyan, yung mapapaintak ka talaga. Ayan yung mga madalas kong kunan. Tapos dito sa Free to Use Music, dyan naman yung mga medyo mellow, yung mga pabebeng mga background music. So yun guys, paano ba mag-download ng mga music galing dyan sa mga channel na yan? So ito, sasabihin ko siya sa inyo step by step. Ang una is punta kayo dun sa video na nagustuhan nyo ng music na ilagay sa video ninyo. Tapos i-click nyo siya, makikita nyo yung share button dyan. Yung share button, once na na-click nyo siya, may makikita kayong copy link. Tapos i-copy nyo yon yung music na yon. Tapos after nyo dyan, pumunta kayo sa Google search ninyo, sa Google tab ninyo. Tapos i-type nyo yung YT-MP3. Tapos once na ma-type nyo na yung YT-MP3, i-search nyo siya, tapos lalabas yung website na yon. Once na nandun na kayo, makikita nyo yung convert box, tapos may MP3 na button sa baba. Yung kinopy nyo na link doon sa YouTube channel na yon, i-paste nyo siya dyan sa convert na box. Tapos, kailangan nakaklik yung MP3, not MP4 guys ha. Kasi pag MP4 yung kinilik mo, magiging video yung isi-save nyo na music. So, kailangan naka-MP3 siya. Tapos, once na paste nyo na dyan yung link, tapos kaklik na yung MP3, i-convert nyo na siya, and then automatically masisave na siya dun sa album ninyo kung saan nakasave yung mga music nyo. So yun lang guys, sana nakatulong to sa inyo kung saan ko ba kinukuha yung mga ganyan, yung mga party na music ko. So yun lang guys, thank you for watching and see you on my next vlog. Bye! Come on with me, baby. Oh,